naglalag sa akin. Video ko na lang. Naglalag yung vlog. Vlog live ko. Balik ka dito. Hindi natin nabila ah. Hirap magbilang eh. Bagal niya. Dito ka na. Dito ka. Talbog pa sa ating dalawa. Dati pwede dumiretso pag ganun. Kinakain ko na yung kanya. Hindi yung pansin niya. Patirik ng patarik to. Patarik ng patarik oh. Oh. Patarik ng patarik. Ay, kaya pala. May bumulong na. Opo. Yan, bagay yan sa'yo. Ayan. Saan na si Maris? Kaya mo kan? Oh. Pangalawa na yan. Dito ka, dito ka. Ito pa pala. Sige lang. Okay, 1, 2. Face mask ma. 1, 2, 3. No. Ano, tubig? Madali kayo makit dyan eh. Hintayin nyo kami makakit dyan. Sibi oh. Dito na kita be. Kasi ba na kayo? Diretso na kayo. Kuya bayo. Well. Picture be. 1, 2. Teka naman na bispas mo. Napuputol yung live ko. Bakit ako to? Dito nga doon. Magpababa ka na pala, pwede na diretso.
Pag pababa ka na, pwede ka palang diretso. Ah. Yeah. Nasa tatlong ano na kami. Strip. Ha? Pahinga. Oh, bago na yung girlfriend. Eh, malapit na tayo eh. Ha? Nawala yung live ko, napuputol-putol kaya dito na lang ako. Video na lang. Pangatlo pa lang tayong step. Mahingin na. Sana maaga pa pala. Sunod na step. Apat. Ang hapat. Pangit ang cellphone mo, delay mo ka. Yan ka. Ah, parang mahulog dito. Dito ka. Dito ka. Isa lang? Tara natin ang bawat ano. Kaya sa taas. Gumama ka sa ano eh. Kaya apat. Halip lang kung araw-araw ko nga ganito dito. Kaya yan. Araw-araw nagpa-practice. Hindi na, oy. Hindi kung araw-araw ka din. Nag-exercise. May lima. Ay. Mahaba yan. Sa pang-anim. Ayaw na ayaw. Hindi kaya pa yan. Ha?
Anim. Nagtugtog na tayo. Hey. Apa pa itong video na 11 minutes na. Meron ba niya? Baka matapay. 11 minutes na. Mapito na to. Si Papa. Lapit na. Parang lang kung sino. Ito, tuyay dito. Ang walo. Hangin na. Hindi pa babae. Gusto mo na agad kumaba? Ang walo. Pahinga kami pag ano. Lapit na tayo. Rain ha, kumapit ka. Ha? Ayun na sila yung stress sa Walo. Ang kanya. Yan natin, last. Last na yun, oh. Taas na. Eh. Ha? Oo. ano, bebe? Doon kayo tamalain. Ito na, oh! Dito na tayo. Sinurot lang. Mainit. Walang lilim.